Hi guys! Welcome back to my channel. If bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to hit the bell button para maging notify kayo sa mga susunod kong mga videos. It's been a long time guys na hindi ako nakapag-vlog kasi sa sobrang busy sa work. And today guys, today's video, I'm going to introduce to you one of the desserts here in Thailand, and sana magugustuhan nyo yung ipapakita ko sa inyong dessert na ano siya, herbal siya dessert na magugustuhan nyo. And come, let's see, samahan niyo ako guys. So ito yung ito yung mga ingredients. Chilies. Ito siya yung roasted coconut. And this one, yan siya. Roasted peanuts yan. And ito mga cubes na ginger. At saka onions. And have also here shrimps. Ayan guys, may shrimps din. Tsaka ito siya, sauce na shrimp sauce na sweet. Ayan. Ito yung yan yung mga ingredients guys. Anong gagawin natin is ito siya guys. Ito yung fresh leaves na herbal siya. Fresh green herbal na tobacco. Ito siya. So yan siya guys. Ito yung gagamitin natin. Gagawin natin siyang pepper guys. Parang ganito. So ayan. Ihahalo natin yung mga ingredients dito. And then, ayan yung katapos nun, kakainin na siya. So, ito yung leaf, tobacco leaf. Ayan, gagawin nito siyang pepper. Ganyan. Para ilalagay natin yung mga ingredients dito. Saka natin kainin. Ayan, like coconut, roasted coconut. Yan, lalagay natin dyan. Ganyan. At saka yung peanuts, ilalagay din natin dito. Ayan. At saka yung shrimp, konting shrimp. Ayan. And then, ilalagay natin siya dyan. Ayan siya guys. At saka yung ginger, the onions. Ayan guys. Nalagay natin yung onions. Ayan. The onions. Onions guys. Ayan. At saka yung ito yung sweet shrimp. Dry shrimp. Ito pala yung dry shrimp guys. Dry shrimps. And ito naman yung sauce na sweet. Ito yung sauce na sweet na pinakita ko kanina. Ayan, lalagay din natin siya dito. Para magiging medyo masarap. Sweet and sour. Parang ganon siya guys. Ganyan lang siya. And then, ayan na, nakahalo na lahat ng mga ingredients. Saka mo siya kakainin. Wow! Wow! Yay! Yay! Yay!
Ito guys, kinakain to siya pag meron kang nararamdaman, meron kang nararamdaman sa iyong katawan. So ito maganda siya kasi herbal siya. So ito yung kanilang appetizer pag yung meron kang nararamdaman sa iyong katawan. Ayan guys. Masarap siya guys. Oh no! Masarap siya na maanghang. Saka sweet and sour yung lasa niya. Ayan, gagawa tayo ulit. Gagawa tayo ulit guys. Actually, first time kong kumain nito. Na-try ko lang. Masarap pala siya. Sarap siya. Saga tayo ulit ng isa. Ayan, so this is the fresh green herbal tobacco. Ayan. So gagawin natin piper. Ayan. Nakaganyan na siya. So ilalagay na natin yung mga ingredients dito sa food. Like yung coconut, roasted coconut. Ayan, nalagay ko yung roasted coconut. At saka yung peanut, lagay natin ulit. Roasted peanut siya guys. Ayan, roasted peanut. And then yung ginger at saka onions. Ginger at onions. Saka meron din siyang guys, lime. Ayan, lime. Para magiging sweet and sour talaga siya. At yung dry shrimp. Ayan, lalagyan din natin ng dry shrimp. Ayan. So, yung leaf na to ay talagang fresh siya. Hindi siya binaboil. Talagang fresh to. Fresh na leaf siya. Ayan. And then, lalagyan din natin sa yung sweet sauce. Ayan. So, ito lang yung nila. Pag nararamdaman ka, mga mo sa katawan. Lalo na pag meron kang lagnat, yan ito yung ito yung kinakain nila. So, I just tried it. Cookie bat, masarap pa. Ayan na siya. So, katapos niyan, gaganyan, nalagyan na natin ng and then kakainin na siya. Ayan. Medyo malasa siya kasi mayroong coconut, yung roasted coconut, saka yung roasted peanuts. Masarap siya guys. Ayan, pag pumunta ka ng Thailand, ito-try nyo din kumain nito para ito-try nyo din yung kainin ng mga desserts nila. And this is one of their Thai dessert. It's Miangkham. Yun yung tinatawag. So that's all guys. Napakita ko lang sa inyo ang kanilang
Thai dessert na appetiser nila. And I hope you like it. And don't forget to hit the bell button, guys, para maging notify kayo sa mga susunod kong mga videos. Thank you for watching, and bye for now.